Tapos po bubuksan niyo po yan, okay? Okay, at the count of 1, 2, 3, buksan na yan! Yan mag-flash sa aming screen. Thank you so much! An only child alone and wild, a cabinet maker's son. His hands were meant for different work, and his heart was known to none. He left his home and went his lone and solitary way. And he gave to me a gift I know I never can repay. So we are here now at Barangay Bocal, San Fernando, Camarines Sur upang sorpresahin natin ang lucky daddy natin for today. So tara, samahan nyo kami kung nasaan siya. So ayan, papunta na tayo sa bahay ni Tatay Stefanio Capi. Siya yung ating lucky daddy. So, nasan na yun? Good afternoon po. Ay, nandito po si Sir Stefanio Capi. Kasi po. Tay! Tao po! Tao po! Ay! Hello po, Tay! Good morning po! Tay, kayo po ba si Sir Stefanio Capi? Ay, Tay, may ano po kasi ako, may census lang po kami ngayon na araw. Bali po, may papapirmahan lang po ako sa inyo po doon sa may unahan po. Pwede po ba kayong sumama sa akin? Ako po si Ate Angel, from ano po ako. So, kailangan po sanang makita niyo po doon sa akin. Okay lang kayo, Tay? Sige po, tara po. Ay, May, kamusta naman kayo, Tay? Kamusta po kayo? Pwede pong sumama yung mga ano nyo? Yes, pwede. Mga apo, na anak. Sige po. Sige po. Alin kayo, Tay? Kayo ba, ma? Pwede man po kayo sumama. Ay, baby, wag kayong maingay
masyado ha. Dito lang kayo. Halika tayo. Tay, so, ilang taon na po kayo? 74. Ano po bang araw ngayon? September 19? Okay po. So, ay birthday niyo po? Wow naman. So, ilang taon na kayo, tatay? 74. Wow naman. Parang, ano kayo? Parang 69 lang kayo, tatay. Hindi kayo mukhang 74. So, tatay, nasa po yung mga anak niyo? So sabi niyo nga po, kaarawan niyo ngayon. So, bali tayo kasi consensus ako. Kasi pag-birthday kasi parang may binibigyan kasi kami para papapirmahan po namin, para makita lang po namin kung ano. Kaya lang po, 74 na kayo, wala naman po ba kayong nararamdaman? Something? Wala naman, okay lang po kayo. So, nasaan po yung misis niyo? Ano, saan si nanay? Tawagan mo ako doon masaya. Nasaan si nanay? Ilang taon na po kayo dito nakatira sa Bocal? Dito ako napanganak. Dito ka na po dito kayo tayo. Dito lang kayo. Halika kayo, nay. Nay, ako to, nay. Halika kayo, nay. Halika kayo, nay. Ayan. Halika kayo, nanay. Halika kayo, nanay. Si nanay, fresh na fresh. Oh, may handaan po ba tayo dyan? Pwede mo makikain mamaya. Charot lang. Charot lang naman, tatay. Tatay, so ngayon, tatay, gusto ko, hawakan, dito ka, nanay, dito ka, para, ano yan? Ano po to, nanay? May regalo po kasi kami, sasap po kami. Charot lang, nanay. Sige, nanay, may papaano lang po kami kay tatay. Dito ka, nay. Ay, tay, hawakan mo to, tay. Dito kayo. Ay, di ba, hawakan mo po to. Hawakan mo po. Ito, hawakan niyo po yan, ha? Bibilang po ako ng 3, tapos po bubuksan niyo po yan, okay? Okay, at the count of 1, 2, 3, buksan na yan! Happy Birthday to you! Dito kay tatay, harap! Birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Isa pa! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Ayan, tatay. So, again po, hello. Dito kayo, tatay. Harap kayo dito. Harap muna kayo dito. Ayan, we are from the JFS Petals and Services po. From, dito lang po, San Fernando. So, ito pong munting regalo po ay binigay ng inyong mga anak na nasa iba't ibang lugar po, di ba po? So, ngayon, tatay, meron akong ibibigay na regalo sa'yo. Na regalo din ng iyong mga anak. Tatay, meron kang money bouquet na nagkakahalaga ng 10,000 pesos. Salamat, Chape! Ayan, so meron ka rin, tatay, ng mga pagkain dito. Meron ka pong pansit, meron ka pong kakanin, meron ka ring lumpia, Sana all. meron kang bucket of chicken na 3. At syempre, tatay, mamaya magiinuman tayo. May Alfonso ka ditong 3 bote at meron ka rin pong customized cake na ibinigay din po yan lahat ng packages ng inyong mga anak. So, tatay, dito kami babasahin na pong message para po sa inyo. So, message namin para sa aming handsome tatay. Happy 74th birthday. Wish me lang po kang mga aki mo na tawal ka pa ng malawig na buhay ni God as in the ay magkamatid. Salamat sa pagiging mabuting ama sa muya. Mag-iingat ka palagi at sana madami pang birthday tayong isi-celebrate na kasama ka lagi. Mahal na mahal ka namin. Hindi man namin masasabi sa iyo in person, pero enjoy your day, tatay. I love you. So, tatay, kumusta naman po? Masaya po ba kayo sa mga regalo? Pero tatay, pupunta tayo dun sa loob kasi may surprise pa kami sa inyo na customized cake na i-blow natin doon mamaya. At syempre, haharanain kayo ng ating aranista na si Kuya Gab. Okay lang po ba? So again, everyone, our lucky tatay from Bocal, San Fernando, si Tatay Estebanyo Capin. So tara na't samahan nyo kami, haranain natin siya. Hello everyone! So, dito na kami ngayon sa loob ng bahay ni Tatay Estebanyo upang handugan natin siya ng munting harana mula sa ating haranista na si Kuya Gab.
sa'yo ang nadarama ng aking puso. Ang damdamin ko'y para lang sa'yo. Kahit kailanman di magbabago, ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang tunay na pag-ibig, wala na ngang iba. Sa aking puso tunay kang nag-iisa. Di ko nais na mawalay ka kahit sandali sa aking piling. At kahit buksan mo ang dibdib ko, matataguan pangalan mo. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang tunay na pag-ibig, wala na ngang iba. Sa aking puso tunay kang nag-iisa. Kung tayo ay matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan man, ikaw ang pangarap ko. Makuha mo pa, kaya ako'y agad na yakapin. Hanggang sa pagkanda natin, nagtatanong lang sa'yo, ako ba kaya ibigin mo? Kahit mabuti ang pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayong nangangarap ng nakaraan sa atin. At ang nakalipas ay babalik natin. Papaalala ko sa'yo ang ating pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit mabuti ang at ang nakalipas ay babalik natin. Papaalala ko sa'yo ang ating pangako na ang pag-ibig ko'y lagi sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko. Ayan, tatay, munting handog namin para sa iyo ang harana ni Kuya Gab. Ay sana magustuhan niyo po, tatay. So ngayon naman, mag-blow tayo ng cake at hihingihan kita ng konting mensahe dahil makikita naman po ito ng inyong mga anak. So sana tatay magustuhan mo ang packages namin para sa iyo. So ngayon, mag-blow muna tayo ng cake. So, asa na? Ito po ay isang customized cake. Parang kitang-kita talaga may Alfonso pa din siya. Ano ba ko yan, May Alfonso? nakalagay na, ay Jack Daniel pala po. Eto na, may ano. Okay, so ngayon, kayo mga bata ha, sasabay kayo sa pwede po papatay ng electric fan. Yan. Sasabay kayo sa pagkanta ng happy birthday, okay? Count 1, 2, 3, go!
Tatay, happy birthday po. So, happy 74th birthday. So, Tatay, wish mo na and you may blow your candle pala. Wish niyo po. Anong wish niyo? Masaya. Okay, sige po, Tatay. Malawit pa sa kuya ng buhay. Iyon, Tatay, sige, blow niyo na po. Wow, palakpakan naman natin si Tatay Estefanio. Oh my God! 74th birthday. So, sana, Tatay, umaba pa rin po ang inyong buhay at magkaroon pa rin kayo ng maraming birthday. So, Tatay, gusto kong marinig naman yung mensahe nyo para sa inyong mga anak. Pakita po yan, di po? So, ano pong gusto niyo sabihin sa inyong mga anak, Tatay? Masasabi ko sa siya mananak lang doon sa kaya sa nakaano ko na kagabi, kausap ko na. Ang sabi sa akin, kain, relax ka lang. Tapos maraming salamat sa inyo. Yung Bia, okay naman, yung bunso ng babae. At si Jeffrey, Ilan po sila magkakapatid, Tay? yung Siyam. Okay po. So, ano pa kung gusto niyo sabihin sa kanila? kung nakagad ako ni gandasal ako sa buong may kapal na maglawig pang buhay ko. Dahil at nanalangin. Okay po. Okay, yun lang. Okay, palagpakan naman natin ang ating tatay na si Tatay Estefanio Capin all the way from Barangay Bocal, San Fernando, Camarines Sur. Again, Tatay, happy birthday po. So, yan pong pansit, kakanin at lumpia at bucket of chicken at Alfonso at 10,000 pesos na money bouquet ay handog po sa inyo ng inyong mga anak. Sana po yung magustuhan nyo. Wala na po ba kayong gustong pasalamatan, Tatay? Pasalamat ako sa inyo. Okay po. Thank you din. Kasama kayo. Manalangin ko para sa kayo. Lawig ko ang inyong buhay. Inyong buhay. Ako marunong. Nanalangin ko sa mga kapatid. Opo. Thank you so much, Tatay. Thank you so much po sa pag-aanod sa amin, sa aming safety. Sana po, Tatay, nagustuhan niyo ang aming surprise. And kami po ulit ang JFS Battles and Services. Si Kuya Gab po yung nagharana sa inyo. Maraming salamat. And again, I am Ate Angel, Love and Surprise Ambassadress. At sana magustuhan niyo po ang aming handog para sa inyo ulit. Happy birthday at Tatay. Happy 74th birthday. Palakpakan naman natin si Tatay Estefanio. Bye-bye everyone. Say that. Magbabay ka po, Tay. Bye. Bye. Some hotel, living out this life I've chose and come to know so well.